Ito guys, gabi na naman. So magluluto tayo ng nilagang baka. Binili ko to sa supermarket. Tapos, ito yung mga ingredients natin. Sayote, potato, luya, ahos, sibuyas, kamatis, sibuyas na dahonan at saka talong. At saka, instead of pichay, ito ang gagamitin ko. Dito guys, nilinis ko na ang karning baka. Yan, tinanggal ko na yung medyo taba-taba niya. Saka ito guys, oh. Tinanggal yan, masarap yan. Saka, nakat na po natin ang ating sayote at saka patatas. Saka yung talong. Saka ito yung mga, syempre, hindi ito mamawala. Saka yung malunggay. Ang susunod natin gawin guys, ay i-pressure cooker natin ang ating karning baka. Dahil matagal ito pag hindi naka-pressure cooker. So, pag naka-pressure cooker lang, within 15 to 20 minutes, luto na po siya. So, ayan. Natin ang asin. Ayan. Can you say about it, please? Yummy! Okay. At saka, ito guys, black pepper. Kunti lang. Ayan. Lagyan din natin ng tubig. Mga 2 liters. Ayan. Ito guys, pakuluan natin ng 15 minutes bago natin ilagay ang sibuyas at saka chayote at saka potato. So ayun, ilock natin dahil ano siya, meat. So lagay natin sa number 2. Naka number 2 na siya. Pag vegetable naman, dito lang number 1. So ayun, within 15 minutes, hintayin natin. Matapos na po yung 15 minutes at feeling ko hindi pa siya luto, so dagdagan natin ng 5 minutes. Tapos na po ang ating 5 minutes. So, patayin muna natin yung apoy. Tsaka hintayin natin bumaba ito. And after few minutes, pwede natin siyang buksan. Hindi natin siya basta-basta buksan, baka mag-explode dahil sa sobrang init. So, ilagay natin siya dito sa... Ay! Ano ba yan? So, para lumalabas yung ano niya, steam. So, ganun guys. Hintayin natin na ilang minuto. Sira na ata to. Kasi malalaman mo, pag wala nang gaanong init sa loob, hindi na siya nag-steam. Sira na ata. Ano na lang, hintayin natin ng ilang minuto. So, buksan natin siya guys. Natin yung ano sa loob. So, ayan, ilagay natin ang ating sayote at saka patatas. Kasi medyo kailangan talaga yung magiging lutong. Baka ilagay ko itong sibuyas. Ayan. At saka luya. Itong garlic. Takpan natin ulit. Guys, lagay ko muna sa number 2. Number 1 pa pala kasi nandoon yung mga vegetables. Guys, stop muna natin guys. Tapos, ilagay natin sa steam para lumabas yung ayan. Lumabas yung steam niya. So, ayan. Hintayin natin ng few minutes para ilagay natin yung last nating ricados. Lagyan natin siya ng patis, fish sauce. Nasa sa inyo na po yun kung gaano nyo karaming ilagay.
Shirt work ko kami.